guys. So, ito, ngayon alas 4 na ng madaling araw. So, on the way na naman tayo sa galaan. Bali guys, kaya sobrang aga ko ngayon kasi pupunta tayo sa Bataan. Bataan Maribeles. See you. So guys, ride safe sa atin and good luck. So ayun na nga mga kalakwatsa, dito tayo magsisimula sa Pasig to Bataan tayo. It takes 4 hours. Pero syempre, papahinga tayo, 'di ba? Kaya siguro makuha kayo mga 5. Bali ang ihuli natin doon is yung Maribeles. Sa Bataan muna tayo, pupunta tayo sa Mount Samat, tapos puntahan na rin natin yung wetland, Balanga wetland, and the last is the Five Fingers Maribeles Bataan. Pero ngayon, on the way tayo sa Mount Samat, okay? So guys, stay watching lang, mga ka-stay watching dyan. Please don't skip the ads. Hanggat wala pa yung drone, konti na lang guys, konting-konti na lang po, mabibili ko na yung drone. After nun guys, kahit mag-skip na kayo, okay lang po. Mas maganda kasi talaga guys pag may drone, lalo na yung pupuntahan natin. Napakataas no, napapanood ko sa mga ibang vlog. Lalo mga nagbabike, yung paahon na yon guys, achievement yung pag natapos nyo yun. So guys, stay watching and enjoy. Pero bago ang lahat guys, kung bago ka sa channel na to, please don't forget to like, subscribe, comment and like ha. Tapos guys, pa-like na rin ako ng page ko sa Facebook. Makikita nyo po dyan. Ako po yun. Doon nyo po ako pwedeng i-DM sa mga gusto mag-sponsor. Open na open po ako. Hindi po ako naghahanap ng sugar daddy. Kinaklaro ko lang po. Sponsor lang po. Okay na. Sige guys, stay watching. Ayan guys, nasa EDSA na tayo ngayon at medyo madilim-dilim pa. Pero guys, kita nyo naman kahit madilim pa, diba? Medyo marami na ring sasakyan. Ganyan talaga pag weekdays. So guys, enjoy lang. Enjoy nyo lang yung view kahit hindi naman ka-enjoy. Hindi, ito lang yun guys. Bali, yung Bataan, nakadaan na ako doon eh. Nung pumunta ako ng Zambales sa Potipot Island. Kaya medyo may idea na ako dyan sa Bataan. Yung Bataan parang di naman siya mukhang probinsya eh. So, parang may mga McDo din doon. Alam mo yun? Kasi akala ko dati pag Bataan, mga ano na yun eh, island, yung mga parang island, province talaga. Pero parang hindi na, parang city pa rin yung itsura na. Tsaka yun nga, pag lagi mapunta kang norte, madadaanan mo siya. Pero nung nag-Ilocos ako, parang hindi niya ako dinaan doon eh. Parang dinaan niya ako sa Tarlac. Tapos, La Union. Yun yung mga nadaan ako sa pagkakatanda ko At sana guys hindi umulan kasi parang basa yung daan At ayun na nga guys, inabot na tayo ng ulan. Inabot na kami. Bali guys, may kasama pala ako pero ayaw pa rin na magpakita sa cam. So wag natin pilitin kung ayaw. Para good vibes lang tayo. Mamaya sana mahagip natin siya. Ngayon kasi nahihiya siya. So ayan guys, nakita yung inabot tayo. Rest muna tayo dito guys. Ayan guys, tuloy-tuloy pa rin naman yung biyahe natin kahit umuulan. Bali nagkapote na lang tayo. So walang makakapigil sa atin guys. Kasi nakaplano ng lahat eh. Pinaghandaan ko naman. So ganun-ganun yung kulay ng kapote ko. Kulay gray, 'di ba? Pati yung kasama ko, ganun din. So, safe naman tayo, tsaka takbong chicks lang tayo guys kasi medyo madulas yung daan. Hindi pa tayo nakakapagpapalit ng gulong, gawa ng stock pa to eh. Tsaka hindi pa naman yata kailangan, pero sa ngayon mukhang kailangan na kasi bugbog sarado na si Maxi. Kung saan nakakarating. Isang taon pa lang to pero grabe na yung tinakbo niya, parang 21,000 na, di ba? Pero siguro magbe-breakfast muna kami dyan sa gilid, tapos arangkada na tayo. Baka sakali lang tumila yung ulan kasi ayoko rin nagbabiyahe ng ganito. Hassle, 'di ba guys? Alam niyo naman yung ganung pakiramdam pagka bumabiyahe ng maulan. So guys, stay watching lang. So mga ka-stay watching pa rin.
Ayun nga mga kalakwatsa, may nadaanan tayo na aksidente. Pero tingin ko guys, okay naman siya. So sa lahat ng mga kasabay ko ngayong araw at sa mga darating pa, ride safe po, ingat tayo sa biyahe. Hindi natin masasabi kung kailan mangyayari yung hindi dapat mangyari at hindi magandang mangyari. So mga kalakwatsa, ride safe, okay? Oh, mga kalakwatsa, ito na yung sinasabi ko sa inyong daan na hanggang ngayon ginagawa pa. Nung unang daan ko dito is June 10, kung di ako nagkakamali. Ngayon September na, hindi pa rin siya okay guys. Pero ito yung daan na one time sa video ko may nakita tayong tumaob na truck. Ano pa ba yung mga na-witness ko dito? May lumubog na gulong. Kasi ano to tinataasan yata nila. Pero yung isang daan hindi pa. Tapos yun nga, yung mga buhangin, maputik, 'di ba? Pero alam ko dito na talaga yun. Sa dulo nun. Hintayin lang natin. Makikita nyo rin guys. Nakita nyo ba yan yung mga tubig na may bato kasi sa ilalim yan. Yun yung nakakatakot. Yun yung na-experience ko nung pumunta ako Samba. Sa north din yun Baler yata. Kaya ayoko gumilid din Kita nyo yun? Siguro pang 4 wheels lang talaga yan. So dito lang tayo guys. Yan nakita nyo yan yung mga tubig na yan. May bato dyan. Lakasan na lang ng loob dumaan dyan. Ayan guys, dito tayo sa kaliwa. Ito yung daanan ng mga taong nag-iingat. Ayun, nakabike pa siya. Medyo delicates yan. Oh. Kita nyo yung pag-bounce ng gulong niya. Kasi may bato-bato talaga doon. Ayun yung mga bato na nasa kanan ko. Yan yun nagsipuntahan doon. Pero tingin ko naman ngayon, medyo malinis. Ino-observe ko kasi itong sedan yun. Ayan guys, hindi siya safe. Oh. 'Di ba? Hindi naman tayo nagmamadali Ano lang tayo, takbon chicks. Mas maingat yung ganito guys. Sigurado tayo. Tsaka lately lang may napanood ako doon medyo matulin sila. Napadaan sila doon. Kasi palibasa tubig lang naman. Hindi nila alam. Ano pala yun, may mga bato sa ilalim. Ayun guys. Sumemplang sila doon. Dalawa sila. Harapan. Pero di sila nagsalpukan. Sadyang ano lang talaga. Nadali sila doon sa mga bato-bato. Ewan ko ba guys, anong ginagawa dito? Ang tanong, kung tinataasan nila to, ang tanong yung mga nasa paligid nila na bahay, yan, tulad ng gasoline station, tatataasan din kaya yan? 'Di ba? Dito medyo smooth na, pero doon pa, pag pumunta tayo ng Pampanga, naku po, meron din doon mga ginagawa. Kaya ride safe pa din. Pero tingin ko ngayon mag-aalmusal na muna kami nitong kasama ko kasi hindi kami nakakain Kasi nga gusto ko hanggat maaari maaga makaalis, alas 4. O 4:30 na yata kami nakaalis. As in, nakasakay sa motor. Kain na lang muna kami sa McDo, tas arangkat na tayo. So, stay watching lang guys. Ayan guys, lumagpas na tayo ng Pulilan. Ngayon, Kalumpit na tayo. So, dire-diretso lang. Medyo nangangamoy probinsya na tayo. Stay watching lang. Alam mo yun, pag may mga bago tayong nakikita, hindi naman nakaka-board mag-rides Sinasabi nila, lalo pag mag-isa lang ako, hindi daw ba ako naboboard? Sinong maboboard? Lalo na kung maganda naman yung pupuntahan mo, di ba? Mas na-excite pa nga ako guys Wala ito talaga yung trip ko. Minsan bumiyahe ng mag-isa. Pag wala yung OBR ko, mag-isa lang talaga. Ayoko rin siyang pilitin na sumama sa akin, di ba? Kasi minsan talaga, hindi tayo magkakaparas ng schedule. Kahit sino sa atin. Swertihan na lang talaga pag parehas. Kaya nga lagi ko sinasabi sa mga nagyaya sa akin mag-rides,
magkikita rin tayo sa daan. Ayoko lang talaga ng pinaplano kasi magkakaiba tayo ng off. Lalo ako running off nga ako, 'di ba? Lagi ko yung sinasabi, running off po ako. Kaya pag tinatanong nyo kailan off ko, hindi ko pa talaga alam. So minsan biglaan, may mga changes pa 'yan, 'di ba? Running off po kasi yung sa work ko eh. Kaya hangga't maaari pag nagra-rides ako, tuwing day off ko. Lolo. Ay, hindi. Picture ko. Ayan guys, nasa Pampanga na tayo. So, sunod yan is San Fernando, Pampanga. Ito guys, marami rin lubak dito. Ang dami rin ginagawang daan dito. Pag lagi ka kasing panorte, talagang dadaan at dadaan mo ito yan eh. Bulacan, lalo ang Bulacan guys, bungad yan eh. Pampanga, may Tarlac, Bataan, yan, Pasambales, yan yung mga panorte. Sana makabalik tayo ng Bulinaw, no? Ganda rin dun guys. Wala akong masabi sa ganda ng beach doon. Bali, 3 days ako doon. So, inisa-isa ko din mga magagandang pasyalan doon. Lalo yung beach, yung Patar Beach, grabe doon guys. Napaka puti ng buhangin. White sand, literally white sand. Tapos pinong-pino pa. Yun nga lang, medyo natatakot ako ng konti. Kasi dagat yun guys, parang open sea eh. Kasi malalakas din yung alon. Base sa na-experience ko hindi nga tayo marunong lumangoy. Siguro soon pag-aaralan ko yan para matanggal yung natin, yung takot natin sa ganyan. Kaya kasi ako natakot lumangoy nung bata ako guys. Alam mo yun, excited ako dati sa dagat eh. Sa pagkakatanda ko excited ako makakita lagi ng dagat. Pero nung one time, sinalubong ko yung alon. Binalik niya ako sa Pangpang. Grabe, ang tagal ko nagpagulong-gulong dun sa tubigan na yun. Natakot ako kasi akala ko kakainin na ako ng buong buo. Kaya simula nun din ako na sa dagat. Kaya pag kumukuha ko ng mga kwarto sa mga pinupunta akong lugar, laging may pool, diba? Front beach yan. Lagi kong sinisigurado ko na guys, may swimming pool mo. Kasi pag dagat lang baka hindi ako mag-enjoy o kaya baka magdala pa ako ng tabo. Alam mo yun? Kasi alam ko di ako lulusong dun eh. Lalo pag gadibdib na. Ay, Diyos ko po. Hindi talaga guys. Negative tayo. So guys, stay watching. Mamaya na tayo magmarites. Enjoy the view. Ito guys, tulad nito, may ginagawang daan na naman. Ayan yung tinataasan nila. Tulad nito guys, ang taas nito. Siguro, ko to, lagpas to ng tuhod ko. Yung pagtaas nila dito. So, ang tanong kaya, paano kaya nila matataasan yung mga nasa gilid na yan? Diba? Papayag kaya yung may-ari? Wala, naguguluhan lang ako kung paano gagawin nila dyan. Sa mga engineer na nanonood sa akin, paki-explain nga po. Yung tulad dito guys, so ang taas na nito, delicates na nga to daanan. Sa totoo lang. Pag wala yung border na yan. So yung mga nasa paligid, tataasan din, di ba? Kasi kung hindi mo tataasan yan, paano pag umulan, di dyan pupunta lahat ng tubig, no? Wala pala, isipan lang talaga sa akin yan. Ang tanong, kung tataasan yung mga gilid-gilid sa bahay, kaninong budget, di ba? Sa government ba o sa kanila pa rin? Yung tipong KKB. Hindi naman siguro, no? Kasi di naman nila gustong magpataas ng ng bahay, ng ground. Pero kailangan dahil nga tinaasan tong highway na to. Ewan ko ba, ang dami-dami ng problema sa mundo, pati ito naiisip ko pa. Kasi literal parang lagpas to ng tuhod ko, yung taas nito Andito na tayo sa welcome to Santo Tomas guys. So Pampanga pa rin to sa pagkakaalam ko Hindi ko abisado yung mga pagkakasunod-sunod ng mga karatula dito. Pero tingin ko nasa Pampanga pa rin naman tayo. Medyo maano na dito yung traffic. Anong oras na rin kasi. Pero stay watching guys. So bye-bye nyo. Malay nyo magamit nyo to pag pumunta rin kayo sa lugar na pupuntahan. Kaya ito yung itinerary nyo, diba? Sana makatulong to sa inyo. Pero malaylay pa tayo. Siguro may 2 hours pa tayo para makarating tayo ng Mount Samat. Guys, paulit-ulit yung sasabihin sa inyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ito guys, another signage na naman. Medyo malapit, hindi ko pa nababasa
Pero ang sabi is, wait lang, malayo pa. Welcome to City of San Fernando, Pampanga, home of the giant lanterns. Yun yung sabi dun sa signage. So, Pampanga pa rin nga, di ba? Ito na sinabi ko kanina. Ito yung, siguro, guys, maiikot natin itong, madadaanan pala itong buong, kahabaan ng Pampanga. Kasi medyo, ang tagal ko na dito sa Pampanga eh. Yun talaga guys, ang hirap pag hindi ka 400cc, yung dadaanan mo is bayan-bayan. Kaya medyo tumatagal yung biyahe mo. Kaya minsan instead na 3 hours lang, nagiging 4 hours, 5 hours. Kasi hindi nga tayo allowed sa sa NLEX o kaya Skyway, di ba? Pero soon, darating din yung araw, makakadaan din ako dyan. At pag nakadaan ako doon, gagayahin ko yung ginawa ni Jet Li. Yung sumakay dun sa motor niya. I mean, yung tumayo sa motor niya habang umaandar, di ba? Pero sisiguraduhin natin na hindi mahuhuli. Pero tingin ko, nahuhuli yung mga ganun dun eh. Kasi bawat sulok yata ng NLEX o kaya Skyway, may mga CCTV yan, di ba? Pero basta guys, bahala na. So guys, stay watching pa din. Malapit tayo, konting-konti na lang. Ito guys, maulan na naman. So nakakaputi na naman kami at hindi ko na nababasa yung signage. Guys, medyo umaano na kasi sa salamin ng helmet ko. Lumalabo na eh. Wala pa naman tayong parang sticker na magiging clear yung natin, yung pinakasalamin ng helmet. So guys, stay watching lang. Focus muna ako sa daan. Mamaya na lang ulit. Eto na guys, nasa Bataan na tayo. Konting-konti na lang, wala nang 1 oras guys. Nandun na tayo sa Mount Samat. Although hindi pa natin nakikita yung malaking cross kasi nga tawag dito. Syempre nasa bundok yun parang bundok, 'di ba? Kaya kailangan dito pa lang tarunan natin kung nasa Bataan na tayo. Pero ngayon wala pa. Puro poste pala ng ilaw yung nakikita ko. At guys, ang ganda dito tingnan mo yung daan guys, malawak. Basa nga lang pero takbong chicks lang naman tayo eh. Pero kung mapapansin nyo, 'di ba? Walang traffic, 'di ba? Ang sarap sa mata nung nakikita natin kasi maaliwalas, 'di ba? Takbong 60 lang tayo. Mabagal lang 'yan, guys, ha. Kahit basa yung lupa, safe pa rin naman siya. Ngayon may nakikita na akong tulad ng mga bundok sa dulon-dulo na yan. Yan, tingin ko doon na yun eh. Oh guys, nandito na tayo sa Mount Samat. Yan, parking na yan sa nakikita ko. Grabe daan guys. Pinutol ko kasi napaka-suspense. Pumunta kayo para malaman nyo kung anong klaseng daan meron dito. And good luck, yun lang yung sasabihin ko. Hi guys, so nandito na ako ngayon sa Mount Samat. Medyo nakita nyo naman, 'di ba, kung gaano kahirap pumanik dito kasi talagang grabe yung daan. Pataas na, sigsag pa. Pakiramdam ko umuurong yung motor ko. So guys, tara explore natin tong Mount Samat. So guys, bumili kami ng ticket, 20 pesos each. So after doon ito, may orientation pa. So nakita ko naman na to sa vlog eh. Sasabihin lang yung mga dapat at di dapat gawin. So dito yun, tara. Galing tayo dyan. Dito. Guys, ito yung sinasabing orientation. So after nito, pwede nang umalis pero tatatakan ka nila, sabi. Required ka talagang umattend dito. Yun lang. Hi guys! So nandito na tayo sa Mount Samat. So ganito guys, after ng orientation, tatatakan ka nila nito. So required ka talagang mag-orient kasi ituturo nila sa'yo yung pasikot-sikot dito, yung way, lahat ituturo. Napakalaki pala nito guys. So 800 meters, tapos 1 hour and 10 minutes pag nilakad.
So may mga option naman silang ibibigay kung gusto mo itong tapusin o hindi. Pero guys, kung ako sa inyo, tapusin nyo para sulit. So ngayon guys, pinag-iisipan ko pa kung saan ako magsisimula. Pero tingin ko talagang ano tayo, paano ba? Magmumotor ba tayo o ano na? Kasi guys, may option sila na walk around lang talaga. Pero di naman silang dadala mo sa sasakyan mo, pero first destination lang. Basta guys, ituturo lahat yun sa inyo sa orientation. Pero ako walk around talaga. So guys, stay watching lang. Boom! So hi guys, on the way na tayo ngayon sa 800 meters. So sabi 1 hour and 10 minutes yung oras pag nilakad mo to. Tignan natin. So may dala na ako na cobra and water. Good luck sa atin. Kaya naman natin to. Kaya lang nararamdaman ko mapapagod talaga tayo dito guys. Kasi yung mga daan dito hindi siya pantay-pantay. Up and down din siya guys. Eto, tignan nyo. Tapos maganda pa dito, marami siyang destination. Parang hanggang 7 yata yung nabanggit dun sa orientation. Kaya lang, yung pinaka-highlight sila yung sa cross. Yung elevator doon, hindi pa rin siya gumagana hanggang ngayon. Ngayong September, hindi pa rin. Kasi under renovation daw yung buong cross na yon. Ngayon pa lang guys, siningan na ako. Tignan mo. Yan. So good luck sa atin. Sana matapos natin to nang hindi tayo nahihirapan. So guys, mamaya tayo mag-uusap ha. Mahirap tong ginagawa ko. Stay watching. So guys, nandito tayo sa first destination. At ako na nagsasabi sa inyo, sobrang ganda. My God, worth it na worth it yung day off ko. Look! Diba? Ang ganda! Grabe! Sana magmaubos yung cobra ko nang hindi ko pa naiikot to. Ayun guys yung cross oh. So guys, doon tayo pupunta. Yun ang pinakahuli. Pero nasa unang destination pa lang tayo. Grabe nahingan natin. Kasi papanik to guys eh. Hindi talaga siya patag as in. So tingin ko hindi lahat ng nakakapunta rito tinatapos to. Okay guys. So later na lang ulit, magsiset up lang ako ng tripod ko dahil magsiselfie muna. Stay watching.